Hi guys, it's Kay and you're watching Kweontv. So for today's video, as you can see, magmumukbang tayo ng mga sushi. So basically, hindi namin alam lahat ng mga names na nandito. Pero na-order namin to dun sa kapitbahay nila, Bia. So si Bia may channel din. Please subscribe to her channel. Lalagay ko yung channel niya dyan kung saan ko man siya mailagay. Subscribe niyo siya. Ayun. Tapos, ano pa ba? Ano pangalan ng ano? Binila ng sushi. Ay, lalagay ko rin sa description box below yung pangalan ng bilihan ng sushi. Ano ba yun? Rachel Malyari La Chica. Ayun. Thank you so much po kung mapapanood nyo man po ito. Wow. Bobo. Bakit? Sa'yo ito. Akan yung pink? Yeah. Akan yung pink? Yeah. Nagkapalit po kami ng... So, fail po, no? Kasi si kanya po ito is strawberry. Akin po ito eh. Nakita nila minubog ko, ang bastos ko uminom. Minubog ko ulit! Hindi ba magkano ako uminom? Sinabi na! Milky's Mukbang! Nadigaya ko, Bi. Ito po yung chopsticks namin. Ay, meron pala kaming soy sauce dito. Soy sauce. Ay, kikuman sauce. Tapos, merong wasabi dito sa may side. Side ba yan? Gitna nga mag-eat yan, na po kami. Hindi po kami naghapunan. Ano sinasabi ng babae sa Facebook? Itchalakimasu! Parang feeling ko dapat iangat mo yung aircon kasi ang lamig. Hindi, okay lang. Okay lang pala. Dapat dapat malamag naman sushi. Sarap. Masarap naman. O nga pala, favorite namin dalawa ang sushi. Tsaka sashimi. Pag nasa mga buffet kami. Yun, ubos namin. Yun appetizer. Pati main dish. Yun na lahat. Pati dessert, yun na. Pag talikod nung naghihiwa ng sashimi, wala na ulit. Hop. Ito mo. Yummy! O din, syempre. Itadakimasu! 1, 2, 3. Itadakimasu! Japanese ko ba? Ang masabi. Syempre. Ang dami ko nilagay. Mumog mo. Ilan ako uminom yung wala kayong magagawa. Namumula ako. Wait. Feeling ko mauubos natin to. Oo nga eh. Yung cucumber pala na may design dito, galing sa kanila yan. Nakalagay kasi siya sa may bilao. So, ayun. Kinuha namin. Para sa IG. Para sa ano? Hindi tayo nag-IG. Argue mo yan. Ay, kita mo. Hindi ako mag-sorry. Ang sarap nito. Sarap. Ito, na yung katunan. hindi ko masyado gusto. Kasi hipon nga eh. Sige yung hipon.
Ito po ang aming new baby, si Tormy. Kinagat ako. Pero maliit lang. Pero gusto mong kakagating kita. Nagulat ako. Paano yung gulat? Ganun. Reset. Try ko to. Kala mo hindi ko pa na-try kanina yun. Busog na ako. Joke only. Ito, ano lang, cucumber na may imitation crab. Hindi ko alam kung nakikita niya eh. Kasi hindi naman po camera na gamit namin. Pangmayaman. Ay, may cucumber na nasama. Sige. Walang naririnig. Meron yan. Kung ayaw niyo po ng mga ngumunguyang video, pwede naman po kayo mag-skip. Okay lang po yan. May kanya-kanya po tayong gusto at ayaw sa buhay. Mauubos talaga natin to. Pero hindi ako nag-guilty. Kasi favorite ko tayo. Ay, gagi, hindi ko alam kung nakakailan na ako. Hindi mo binibilang. Kasi diba tagtatag tayo? Sarap naman eh. Talagang tinatapat niya. Ito yung may tuna. Anong tawag yan? Tuna ano? Tuna roll. Tuna cucumber roll ata. Saan mo ito? Oh. Sino mas maganda po sa amin dalawa? Kita Pakita mo yung bago mong hair. Wow! Di pa po tapos yan. Zayn Maling. Maling. Zayn Maling. Mapakita mo naman. Kylie Jenner. Masarap yung Jap mayo Tadaki nila. mo. Japanese mayo yan eh. Ano nga? Sabi ko nga, masarap yung Jap mayo nila. Ano ba sabi ko? Bakit may iba pa bang lasa ang Japanese mayo? Japanese mayo ba to? Oo, kita mo yung kulay oh. Parang cream cheese. Japanese mayo. Ay. Sabi ko na malalaglag. Ano yung kinain mo? Ay, may mangga. Eh! Joke lang ako. Akin to eh. Ay, yung Tostitos! Tapos may dip din. Yeah! Tostitos. Tostitos. Kamabash ka niyan, B. Ayaw mo na ng sushi. Gusto ko. Ay, alam ko na. Lagyan natin sa ibabaw. Para Ay, gaya crunchy. ko. First, we're gonna... Feeling ko masarap siya lagyan ito. Ayan, isa po yan sa mga ginagawa. Mga nag-iimbento po kami ng mga lasa. Kaya kung mandidiri po kayo, okay lang po. Sinabi mo na yung sa previous video natin. Ay, talaga ba? Oo. Eh di syempre sabihin natin ulit sa mga hindi nakanood. Di ba? Boki challenge. Sarap.
Bagay, no? Lahat naman sa'yo, bakay. Lagi maubos na natin. Ganyan dapat, ah. Mm. Sarap. Sarap. Ito bila ni Ate BM. Shout out mo si Ate BM. Kay Ate BM. Ay, maghiwalay. Ay, maghiwalay ng dalawa. Cheers! Clink! Sarap. Hindi ko alam kung ba't ganyan ako uminom. Sino kakain ito? Kom na. Alam ko gusto mo yun eh. Ready? So, ito na po yung aming last bite. Cheers. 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 What? Kala ko hindi natin mauubos. Kasi dinamihan lang namin pang display. Pero may kakain naman din sa baba ko na matira. Pero, hindi namin in-expect na maubos namin. Pwede ba yun? So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoy and like this video. If you did, please give this a thumbs up and please subscribe to my channel and don't forget to hit or turn on the notification bell so every time I upload videos, you will be notified. Bye, guys! Smile.